Tinangay umano ng dalawang lalaki ang isang tricycle sa barangay Ambunao, Calasiao, Sabado ng madaling araw. Nagpunta umano sa pulisya ang may-ari ng tricycle upang i-report ang nangyaring pagnanakaw sa kanyang tricycle. Natagpuan umano ang sidecar ng kanyang tricycle sa isang junk shop sa barangay Tulyao, Santa Barbara. Ayon sa may-ari ng junk shop, bandang alas 7:50 ng umaga ng April 5, 2025 nang magpunta umano ang dalawang suspect sa kanyang junk shop at ibinenta ang sidecar sa halagang 1,376 pesos. Samantala, inihahanda na ang kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Act of 2016 laban sa mga suspect na patuloy na pinaghahanap ng otoridad. IFM News. IFM News. IFM News.